So ngayon naman mga kaprom, di after po ng makapag-mix po tayo no nung soil na gagamitin po natin na punlaan. So ngayon po magpupunla po tayo ng okra. So pag magpupunla po tayo, yung okra po kasi pwedeng pwede po siyang i-direct ano po no, na tanim. Pero ipupunla po natin kasi tanim po tayo, kinain po ng mga gansa. Yan ano po nila yung ating pinagtaniman. Kaya ipupunla po natin para pag itatanim po natin medyo malaki na po tubo na po siya so yan so nilagyan lang po natin ng yung ating pong minix po no na lupa then dinilig po natin para lumapat po hanggang doon sa pinakailalim po ng bawat butang butas ng seedling tray so yan na po siya mga no yan so papantayin <coughs> lang po natin na ganyan then yan. So, pwede na po natin siyang taniman. So, pwede ninyo sundutin yung bawat butas no, para mas makompress pa po ninyo yung lupa. Para meron na din po siyang parang pinaka lalagyan po natin ng pananim ng ating mga buto. Then, saka po natin ulit yan tatabunan po ng lupa. So, yan. So, tanggalin lang po muna natin yung sobra pang lupa. So, ito po, basic po ito, no? na proseso po ng pagpupunla ng iba't ibang mga buto, particular po ng mga gulay sa seedling tray. Mas madali po kasi, no? Pag nasa seedling tray, mas madali po yung uh, itanim. Kumpara po sa nasa plat na atin lang pong iasik po doon, doon natin ipupunla. Ito, pag sa seedling tray galing, kahit hindi na po natin takpan pagbagong tanim, kahit diretso na po dahil hindi naman po siya agad malalanta dahil intact pa rin yung kanyang mga uh, ugat. So, yan po mga kaprom din. No? So, iniisa-isa po nating ilagay yung bawat buto po nito pong ating pananim po na okra. So, talagang tsatsagayin lang po natin. So, pagkatapos na po nating mailagay po yung mga buto, no? So, sagraduhin lang po natin na lahat po ng area ay nalagyan nyo. Pwede po ulit nating paibabawan po yan ng... Yan, yung pong ating ginawang garden soil. Yan. Kasi medyo nilubog po natin yung bawat butas para mailapat po natin mabuti yung buto po ng okra. So, saka po ulit natin didiligin. So, ganyan lang po yung proseso. No? At dito po, mga kaprom, din, nilalagay po natin siya. Hindi po sa direct, ano, nasisikatan po ng araw. Dapat po yung medyo malilim. Pwede pong uh, 50%, ano, 50 nasisikatan at 50% po ay naliluman, no? Usually, kapag ka uh, malalaki po yung farm, gumagawa po ng mga nursery area yung lugar po na talagang punlaan. Meron po dito tayo, kaya lang sira na, hindi pa natin naayos, pero nagagamit pa rin po natin. Meron po tayong maliit na kubo po dito na kapag ka sumisikat po ang araw sa umaga, siguro mga 2 to 3 hours po ito ay naiinitan. So mahalaga din naman po ano, na meron pa rin pong sikat ng araw. Pagka po kasi sa lilim, masyadong lilim po natin na pinunla, yung ating mga pananim, magiging long-legged po yan. At pag naging long-legged po yan, pag inilipat na natin, transplant na po natin sa nasisikatan ng araw, mabilis pong mamatay at mahina po yung puno at hindi po malusog kapag habang lumalaki yung binhi ay eh hindi po nasisikatan po ng araw. Kaya itong pinaglayan po natin ng lugar mga kapromdi, yan, meron po itong sapat na sikat ng araw. So kaya nakamada po natin dyan, pero hindi po buong maghapon ay nasisikatan po ng araw. Halos mga 3 to 4 hours lang po yan, pagka yung pagkayong pasikat palang araw pagtanghali na at pahapon na sa kabilang side na. So, hindi na po yan naarawan. So, yan po lahat. Yung ating uh, pinunlan o krano, nasa 7 trays po yan. At madami-dami po yan. Kulang ano yan, halos isang libo. Kapag tumubo po lahat yan, yan in next po natin yan sa mga tinatanim po natin na mga sili. Yun. Yan po ang ating update. Dito po sa ginawa natin pagpupunla sa seedling tray ng ating pong pananim na okra. Po.